Another one. And then, maghugas ng kamay. And then, lagyan natin konti mga kabis mga parsley. Baka ng parsley, para mabango siya. Okay lang din kahit hindi nyo lagyan. Konti lang naman, parsley. See? Chop lang po natin ang parsley. Kasi ang dami ng parsley mga kabis, mabango talaga siya. Ito yung ginagamit sa paggawa ng salad din nila na tabuli. Masarap yung tabuli. Special dish ng mga Lebanese yun. At Middle East. Lagyan natin dito para mag-mix mamaya. Hugas lang tayo ng kamay. Ready na ang ating cucumber tomato.